dapat malaan yung mga pinta, ha? 2,000 years later. Yeah, mga kabingka, welcome back mga kabingka. For this video, magbumukbang po tayo ng budbud or suman sa saya mga kabingka. Okay, kilawan na to kung saan di kapag kakaulan mga kabingka sa mga sinirok o sa mga paso sa sosyal. Okay, so let's do it mga kabingka, to the bit. Let's go. Kami nagluto ang ano ni mga kabingka ng pilit. Naon na siya. So sa mga sosyal mga kabingka naon din na. Unahon na tong sosyal mga kabingka. Sosyal good. Anak mga kaon ng mga sosyal mga kabingka. So bago din igop sa kape. Lami kayo sila sa adlaw mga kabingka ano. Tanggang ko rin. Anak din. Ano mo mukha ng mga sosyal mga kabingka na no? Sosyal. What ba? Anak mo ka no? Taka ng mga kabingka tulig kayong budbud. Pero tuloy daw. Diba? Oh. Ano mo ka ng mga sosyal, oh? Ano ang mata ng mga kabingka? Lamig yun na yung ituslo diskape. Tatawa. Ano ang mga sosyal? Diba? Ano? Ano mga lamig ka ba? Ini kayo karong mga kabingka Bernie Santo bawal mo mga bagay sa Bernie Santo, bawal na mo lain mga kaon niya no? Or pinignit biko ano yun mga sosyal ano pandamay lagi ng mga sosyal oh look at that the sosyal oh kalawa ng mga sosyal oh ay kayo Bernice sosyal Siyempre ang mga anong kakape anak na masusya pero ang masire sirot anak na masire pinabutapang ba ano ano yung masire ko ano ko anong kakape anak na masaya. Siyempre, karon isa na person ako ng mga sosyal o kanang siro. Ano? Gani. Lalo po di karon ang sirok o sosyal. Siyempre, ang sosyal pinaanak din, no? Naana, no? Number 4. Naana din, mga don-don. Ano mga karado? Ano na mga pan? Anak gina mga don. Inom de kape, no? May kayo ba? Oh? Anak na mga sosyal pero masirok.
Hanap pa na ako. Hanap pa na yung pinanaw. Mugmug terada ba? Oh. Kani mga kabingka. Props na siya mga kabingka. Di makaya mga kabingka. Basta gituduan ta mo kung unsa mo kaon ang mga sirok ug mga sosyal. Inaana niyo dapat manan yung mga kabingka ha. So wala ko maingon mga kabingka, no? Wala ko maingon lain. See you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ March Barret in a place to be. Yung next sabi sa iyo. See you in next my vlog. Let's go. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.